1 cup kalabasa, 2 cups APF, 2 teaspoon baking soda, half teaspoon salt, 2 teaspoon vanilla, 1 cup evaporated milk, half cup oil, 2 teaspoon baking powder, 1/4 cup chocolate chips, 1 cup sugar. So, una natin gagawin ay magpakulo ng kalabasa. Nasa 8 to 10 minutes lang ang pagpapakulo ng kalabasa, depende sa laki ng cut nito. Tapos, i-mash na natin ang kalabasa at iset aside. Isang bowl, naglagay tayo ng sugar, oil, at i-mix. I-add natin ang flour. I-add natin ang milk. Salitan lang tayo sa wet and dry ingredients. Then, i-add na natin ang ating kalabasa. Then, i-add na natin ang salt, baking soda, at baking powder. Then add vanilla. Then add chocolate chips. Masustansya ng cake na to, pwedeng-pwede sa mga maselan kumain ng mga gulay at lalong-lalo na sa mga babies, pati sa mga dogs. I-grease lang natin yung pan ng konting oil, then spread.
Tapos, ilagay na natin yung mixture sa pan. So, yung mga maliliit na yan ay para kay Lulu at kay Sisi. I-cover na natin yung pan natin ng aluminum oil dahil i-steam na natin siya. Nasa 45 to 60 minutes ang cooking time nito. I-toothpick check nyo na lang. I love it, I want some more of it. Wala, di nyo mapagkakamalang gawa to sa kalabasa. O diba? Ang galing gawin. Pwedeng pang dessert o pang merienda. Kaya ano pang hinihintay nyo? Try nyo na! So, andito na naman po tayo sa ating tikiman portion. So, ito po yung ginawa natin ngayon. So, halika, tikman po natin. So, ayun. Ito na po siguro yung pinakamalambot na cake na natikman ko. Pagka tinikman nyo po siya, malalasahan nyo po yung kalabasa. Lalo na po siguro kung ang ginamit nyo yung yellow na kalabasa, yung hinog na hinog. So, tamang-tama po yung tamis niya. Hindi po siya ganong katamis. Yung cake natin hindi ganong katamis. Tapos, ang lambot niya po. So, ayan. Makikita nyo naman po. Ang lambot niya. Tapos, kapag kinain nyo po siya, saktong-sakto po siya dun sa chocolate. So, ayan. Sobrang lambot niya po, tsaka sobrang linamnam niya. Hindi nyo po may imagine na pwede palang gawin to sa kalabasa. Additional po pala, yung same amount yung ginamit natin na mixture nito, diba sa malaki natin siyang bowl na gawa. So, pwede rin siya sa 3 malaking lianera. Kasi 2 batch na yung ginawa ko. Alam nyo naman, ang laki-laki ng pamilya namin. So, ayun. Ano pa pong hinihintay nyo? Try nyo na!